Narito nga sa Sandiganbayan ng mga tauhan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group na nagdala sa pitong akusadong sangkot sa maanomalyang road bike project sa Najuan, Oriental Mindoro, kung saan 6 sa mga itong tumuko habang isa naman sa kanila ay naaresto ng mga otoridad. Nakinilala na sila Department of Public Works and Highways ni Maropa Regional Director Gerald Bacanan, Assistant Regional Director na si Jean Ryan Altea at Ruben Santos. Kasama rin sina Construction Division Chief Dominic Serrano, Maintenance Division Chief Juliet Calvo at Project Engineer 3, si Ricardo Casino at isa pang opisyal mula sa naturang ahensya ang dinala dito sa naturang korte. Samantala, una nang inihati ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation kanina bago mag-alas 10 ng umaga kanina si DPWH Maropa Engineer Dennis Abagon matapos silang maaresto ito kahapon sa lungsod ng Quezon. Kasalukuyang sumasailalim ang 8 akusado sa booking procedures at inaasahan din ang pagpapalabas ng commitment order ng mga ito kung saan tulungan sila pansamantalang idididine. Iyan ang kasalukuyang sitwasyon dito sa Sandiganbayan kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, Tata, RMN.